uwi. Yan na, uwian na. So, nag-dinner lang kami dito. Unwind. So, yan ang ingay ng alon. So, may mga ilaw na sa mga dagat. Sarap. Ito na. Ito, yung pinakamaganda. Ayan. Ito, tabi na mismo. Ano. Ayan, thank you. Ha? Oo. Ayan, picturean kita doon. Dali. Hindi, ikaw, picturean kita doon. Di, picturean din kita. Dali, ikaw muna.